Gaano na kayo katagal nagsasama? Nari po, 2 taon. 2 taon na po. Ano hanap buhay nyo? Construction. Construction. Siya lang pag kami gawa. Oo. Po, wala. Kaya ikaw na gumagawa ng bahay, no? Buti magaling kang gumawa, no? Sabi nga nila, age doesn't matter. Hindi importante kung matanda o bata, ang importante ay nagmamahalan. Sa hirap at ginhawa, pero hanggang saan, hanggang kailan, kaya ba nilang paglaban kahit ganito ang kanilang buhay? Tara po, sabay-sabay po natin panuorin ang kwento ni Ate Rowena na 10 ang anak, 42 years old, at ang kanyang asawa na 25 years old pa lamang. Huwag kalimutan mag-komento, magbigay ng reaction. Bakit mo nasabi ko yan na mas mahirap ang buhay nyo? Kahit lang po. Wala rin po minsan kanina ng buhay. Wala rin po nga ng buhay. Wala ka na. Ako lang po naglalabas. Ikaw na ba dati? Ilan taon ka na po, te? Ano po, 42. 42, ikaw? 25, bata ka pa, no? Saan mo siya nakilala? Wala ka pang anak? May anak po ako po. Nasaan na yung mga anak mo? Nasa katuna. Nasa unang asawa mo? Wala po, nasa dati po. Nasa tatay. Ilan ang anak mo? 10 po. 10 anak mo. Ako. Ano pangalan natin? Rowena po. Rowena apelyido. Between po. Nagulat ako, 10 anak. Tapos si asawa mo si kuya, ilang taon? 25. Wala pa kayong anak dalawa. So ilan ang balak niyong gawing anak? Ha? Isa. Wala po. Pero wala pa kahit isa. Wala po po. Gaano na kayo katagal nagsasama, te? 2 taon. 2 taon, hindi pa rin kayo nagkaanak. Paano nangyari yun? Sa una mong asawa, nakasampuk ka. Tapos 2 years na kayo, wala pa kayong anak kahit isa. Wala pa po. Pagsikapan nyo kahit ano. Pero matanong ko lang, huwag mo sana mamasamain, okay lang? Bakit kayo naghiwalay nung una mong asawa, nakasampung anak na kayo? Wala po sa siya. Nagloko. Nagloko siya. So yung 10 anak mo, ilang taon na yung panganay? Kasi nga dadan name po. 25 yung panganay mo. Tapos yung bunso, Yung bunso. 10. Anak lang niya yung... bakit hindi pa kayo nagla-lunch? Wala po sasabi. Bago pa lang, ano ulam nyo? May sinaing na. Saan? Ay kami rin, hindi pa nag-lunch. Pwede ba kami makipag-lunch? Daddy Frankie, makipagkaibigan ako sa'yo. Bro, ano pangalan mo ulit? Jeff, si ate. Rowena po. Rowena, kukuha ako bigas. Tsaka, ano ulam natin? Wala. May asin? Wala rin po. Bakit ano? Kapatid, huwag, pag nagbahay ka, payo ko lang, no? Hindi naman na, suggestion ko lang. Kahit wala na lahat, basta may tubig, bigas, asin. Dapat sa loob ng pamamahay, hindi isang bagay na hindi rin mawawala. Pero meron pang mas priority talaga. Ang Diyos Ama, kailangan nandyan sa loob ng ating pamamahay. Secondary, tubig, asin, bigas. Huwag na huwag kayong magpapawala ng asin. Kasi kahit wala tayong ulam, basta mayroon tayong asin. Okay? Kukuha ako bigas. Ayan. Kumbaga, ang hirap ng buhay nila. Buti na lang, may itlog pala dito mga kababayan. Sabi kasi nila sa akin, wala pa silang pag-ulam. May itlog akong dala. Bigyan ko sila ng isang tray. Sakto, salamat sa Diyos. May dala akong itlog, so may pang-ulam na. Tagal na po kasi. Tagal na ito. Simple lang, no? Paano to? Hindi ba to ano? Hindi po. Hindi ba to, di ba nababasa kayo pag umulan? Pukat eh. Ha? Dito sila nahiga? Dito kayo nahiga? Hindi naman totally mainit dito kasi bundok. No? Yan lang, ang problema lang talaga pag dito ka maninirahan, tubig. Pero hindi rin mahirap sa tubig. Hindi rin po. Di na po ako nakikiigib. Nakikiigib. Opo. Free din. Saan ang gagaling tubig? Sa bundok? Sa taas? Awasa rin. Nawasa rin. Walang bayad. Meron po. Minsan wala po ba? Oo. Pagkawa yan talaga pera, hindi mo na nagbabayad. So yun mga kagapay, ating napanood ang munting video po, munting clips po na video ni Daddy Frankie. Ayan, sa mga gusto pong panoorin ang kabuuan video, ayan, i-subscribe niyo po si Daddy Frankie and i-follow niyo rin po sa kanyang Facebook page, Daddy Frankie Official. Yun nga, akala nyo siguro yung 25 years old na asawa ni Nanay Rowena, siya yung may anak ng 10. Hindi po. Nalaman po natin na sa video po yan, si Nanay po ay 42 years old, tapos yung 10 anak niya ay anak pala niya sa ibang lalaki. So imagine niyo,
naghahanap ulit si nanay ng panibagong asawa na 25 years old na which is kaedad po ng isang anak ni nanay, yung pinaka-bunso daw kasi sabi niya 25 years old yung bunso, di ba? So, yun. Wala naman tayong total dyan kasi at least nasa edad naman po si kapatid. Ayan, yung asawa ni Nanay Rowena. Walang masama. Ayan, di ba? Sabi nga nila, it doesn't matter. As long as nagmamahalan kayo, sa hirap at ginhawa. Ang mahirap lang, baka sa bandang muli, ay magkalabuan din. Yun ang mahirap. Sana kumbaga sabihin natin na panghabang buhay na, till it do us part. Ika nga, di ba? Dagdag nga din po na gusto kong mag-agree kay Daddy Frankie doon sa isang bahay. Ayan, sa amin din po, sa aming tribo or sa aming religion. Siguro, iba-iba tayo ng mga belief or paniniwala. Pero isa po yan sa pinakaano talaga namin sa paniniwala po namin na kailangan hindi talaga nawawala yung asin, tubig. Siyempre, yung bigas din po. Siyempre, ang ating Panginoon, di ba? Kasi, ewan ko parang, daw kasi sa amin, pag wala daw asin sa isang bahay, parang minamalas daw. Yun yung nila. Hindi ko rin talaga, yung kumbaga, yung basingan po dyan. Siyempre, yan lang din po yung naano ko sa mga magulang ko, natin, kumbaga, na-adapt ko natin na pinakamalas daw sa bahay pag walang asin. Hindi ko lang alam kung sa inyo din. Ayan, si Daddy Frankie pati sa kanya. Ganon din yung paniniwala niya. Kami rin po, isa po yan sa pinakaayaw talaga na kahit walang-wala kami sa bahay, basta may asin lang yung bahay namin. At siyempre, hindi naman po kamahalan yung asin. Kasi dati, 5 pesos, napakalaking asin na yun . Tapos dati, basta may asin nga lang, makakakain ka na talaga, di ba? So, pinaka-importante yan. Hindi naman sa mga kwento-kwento lang siguro yan. Pero tama din naman, hindi sa pag may asin ka sa bahay, parang pwede ka nang makakain kahit walang isda, walang ulam na iba. Basta may asin, makakain ka pa rin. Pero yun, hindi natin alam kung talaga kung totoong nakakamalas yung asin pag wala sa bahay. Diyan din po sa tinitirahan po nila kasi talaga namang kumbaga deserving din po na tulungan sila kuya. Actually accidentally po na sila ni Daddy Frankie kasi habang naghahanap po si Daddy Frankie ng matutulungan diyan sa may party ng Rizal, ayan sa party ng Rizal po yan, ay nakita po niya or napansin po nila itong mag-asawa na inaayos na yung bahay po nila. And makikita rin po ang kanilang bahay ay talagang kita nyo naman ang daming butas. Parang mga lang yan, parang pinagtagpi-tagpi ng mga may trapal, ganun, mga sako, ganun. Tapos tingnan nyo yung yung wall ng bahay nila, mga stick lang ng kawayan. So parang kung ako yung titira dyan, ang nakakatakot din ay baka may mga masasamang balak, gano'n, di ba? Yun yung nakakatakot dyan. Pero yung mga multo-multo, wala naman yan. Hindi tayo matatakot kung multo-multo lang. Pero yung mga taong may mga masasamang balak, yan yung nakakatakot dyan. Ayan. And isa rin sa dyan is, nasa kasi siya nasa elevated na area. Yan din yung mahirap dyan. Saka patigas-tigas daw yan kasi may mga bato. Kahit papaano, medyo delikado rin po yan, manirahan dyan kasi nasa siya, gilid siya ng bundok. So, baka huwag naman sana, di ba, may mga nangyayaring mga earthquake, gano'n. So, yan yung mga delikado na kailangan nilang maiwasan. Tsaka hindi rin pala sa kanila yung lupa. Ang dami nating mga kababayan na naninirahan sa isang lupa na hindi sa kanila, di ba? Pasalamat na lang yung mga tao na may mga lupa na napapatayuan ng bahay. Kasi baka 90% ng tao sa Pilipinas nakatira sa hindi kanyang bahay at saka hindi kanyang lupa. Yeah. So yun lang po yung maano ko dyan. Masasabi ko sa video na yan. Medyo na nga tayo kasi yung iba mabibigla siguro kasi akala nila yung 25 years old na asawa ni nanay
ay kanila rin yung 10 anak ni Ate Rowena, di ba? Medyo na-prank tayo, no? So, yun. Thank you po sa mga tagapanood po natin. Huwag po natin kakalimutan. Supportan si Daddy Frankie Official and Daddy Frankie sa kanyang YouTube channel. At syempre, ang ating mga kasamahan po sa Team Daddy Frankie, ayan si Aling Rochelle, si Boss JB, si Mons Channel, si KG27 TV, si Rest Moto Vlog, si Sam Moto Vlog TV, si Myris Official or ang kanyang FBI My's Vlog, and si Ate Sweet Charles, and sino pa ba, si Asti Vlog sa FB, and si Vance TV rin po. Ayan, huwag po natin kakalimutan ang ating mga kasama po sa Team Daddy Frankie. And shoutout din po sa Team Rise Above International, ang aking mga kaibigan na mga supporter po ng Team Daddy Frankie. Igalab shoutout po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin, basta thank you po sa inyong suporta. Nandiyan po kayo, alam ko, nandiyan po kayo palagi sa likod namin na nakasuporta po sa aming team. Ayan, and thank you po ng marami. At syempre sa ating mga solid viewers po na mga nanonood po sa mga Team Daddy Frankie, maraming salamat po, and mega love shoutout po sa inyo.